Mag-unbox tayo nito. Ano naman ito? Yan. Natin pangkat. Isang cover ng kama or yung comforter, cover ng comforter. Pwede na rin siyang kupang comforter kasi mainit. Ito ay in-order sa online sa Japanetto. Kala mo ang late lang niya. Pero double ito guys, double. Ayan. Para sa malamig na panahon. Diba? Ang laki. Tapos, naglilinis tayo ng kwarto. Kaya isabit natin ito. Ilagay natin sa bed. Oh, sarap. Malambot. So, ayan guys. Papalitan natin ang ating cover kama. Itong kulay pink na to. Kasi parang pareho to, pero how many years na nag-upgrade lang kasi kaya umorder tayo ng panibago. Ayan, mainit ito sa ano guys, itong comforter na cover na to. So, papalitan natin dahil labhan natin ito. At mag-general cleaning tayo dito sa room namin. Kasi itong bed namin, dinidistrongka ko yan, nililinis yung ilalim. Tingnan natin kung gaano kadumi yung ilalim. Kasi mula nung nagkasakit ako, 3 taon nang lumipas. Mula nung start ang COVID. 3 taon na lumipas. Hindi ko nalinis yung ilalim. Kaya tatanggalin natin ang ilalim, bubuhatin natin at paghihiwa-hiwalayin natin yung mga yan. So ito, kailangan natin maglinis. Ito nga, wala nang cover eh. Yung bed na ano. So, let's go guys. Linisan blues.
Summer, hindi ko na nilalagyan yan. Taglamig. Para madoble. Ayan. Zipper sa gitna. Kita. Anong araw? Anong may mata doon na iisa ang muka. Ayan, pwede na tayong matulog. Medyo okay na. Luminis din. Ayan, napagod ako. Marami pa akong gagawin. Ang dami ko pang ligpitin. At ang ating aroma humidifier. O, diba? Ayun o, kalat pa yun o. Pero matutulog na. Napagod eh. Ayan yung ating humidifier. Pang 2 nights pa lang siya today na ginagamit. O, diba? Ang sarap ng tulog ko kagabi. First time. Tayo doon, o. Ayan. Ang linis din niya ng hangin. May tubig din siya. Humidifier din na yan. Pero yung natural lang siya. Wala siyang aroma. And guys, pwede na tayong matulog. Natapos na akong naligo. Antok na ako. Thank you for watching. Thank you for watching. See you in my next video. I love you